Mahulog na. Muna talaga si Kuya Puloy. Hanggang taas. Bumaya po kan. Hindi kaya. Lo, paabot ng ano? Balik ko niya. Political position. Saan na? Dalawa. Ito naman. Kalau po dua pa natin tampak man. Patara pa nung hindi ko. Dito sana ako.
Sige, ganun. Pantay lang ha. Saro yan sa taas, saro sa baba. Hindi. Mga tayo ng Hindi yung kanindi. dapat doon sana pagdagan. So ito. Ano po? Sabi mo. Ah, dito naman ang pako. Ay, ito naman yung pakuan. Dito ang pako mo lang. Oh, dito pa Walain. Pakuan mo. Tres. Hindi. Doon sa taas. Hindi. Ano? Sobra. Hindi. Ako, kamay pa. Tara, saglit. Ano? Tara. Pa yan eh. Baso, sensin na. Ayaw pa na ako. Hindi. Oo. Bila natin ang ano. Tanggalin mo ano to. Bila natin si Parley. Wala ang tao eh. Ano tanggalin ko? Ayun o. Hindi. Oh. Ah. Dapat tanggalin yun. Maraming pasok dyan.
Ayun nakat. Yan, parang uulan. Kulimlim na yung kalangitan. Ayan oh. Parang uulan. At ito yung napormahan namin ni tatay. Kanina dito. Ito yung ngayon kasunod. So medyo ano siya, sa gilid ng poste na critical. Hindi tayo makapak dun sa ano, bakal, pero dahan-dahan lang para dapat safety first. Ay, yung manok! Ay, ayun ka na. Nakaalis. Oh, mata. Okay. Yung binabay pa sana. Sabayan mong hawak. Formal. Dapat tuwid. Kala ko bubuhit. Ano ba ka? Oh. Itong baka na to. Diyan pa baba. Ito. Oo. Ano? Dikit pa ka. Sige, dito. Dito. Yan. Medyo may kit. Ayan o. Ini. Yan, may tanda. Mayroon na eh. Kabili mo ba tayo? Ito na yun. Yan. Paano ito? Ang labis. Ayaw mo kuhan. Wala isa pa. Walang maghahawak. Hindi mo mabutas kang anong antamak ng palilay. Sige lang bagay ka trail na yan. Yung balik na. Hawakan ka na. Ano pa palo? Dilikan. Ano tama sa dito. Ito. Ano yun? Kaya na pag may on
Hindi ba kinuha nila? Yan, di ba? Nagaling ko na sila. Dalawang patas. Ito na. Ayun. Yan na yan, tingnan. Matalino ang Pinoy. Delikad posisyon. Tarayan mo kung matumba pumunta doon. Ayoko. Ano to? Yo. Nagsabi. Vlogger nga. Dala mo sa ano to? Dala mo sa ano? Ay, kapako! Adyo! Dunga. Tadi mo kapako. Tadi mo. Pako. Dito ko. Oo, kahit dyan lang kasi ano gawin niya. Ano lang Saro sana. Taro. Inaan. Wala akong palasyo na abot hanggang langit. Abangan mo na ang kaputan. Saan? Ito pa na ako na. Yung sakalin mo. Sakalin mo atin. Yung ilaw. Ando na kibilinti. Matagas pa. Hindi pa lang butan. Hindi yata yun.
na baga? Mga itong duloy. Hindi malak makasya, day. Ay, tagilid. Kami talaga din magkas. Ha? Tagilid. Oo, laki-laki na namin. Ano na tayo? Hanap na tayo pangka ano natin. Panglak. Oo. Ayan o. Ayan o. Ayan o, mga palikot. Ilan na tayo? 10 by 12? Alay. Yung laki niyan. Konkreto. 20 by 8 by 12. 8 by 12. Ano na po ito, hindi ko nagpapakatan. Basta plinas ko na lang dito kasi 2 de 4. Ay 14 yan. Amo? 14 de bali minus 4. Pinantay ko na lang dyan sa labas. Amo? Kahit lumaking kunti. Amo? Pantay mo na lang sa labas. Ano na ito? Baka yan eh. Hindi yan, dito muna tayo kunti sa baba. Sinubok Ito. lang. Subok. Subok lang. Dapat yung maganda matibay na daw yan. Lalo ang sa baba. Ito okay ito. Palapad. Lalo ko na. Lalo ko na. Eh, yung kabila, dapat ganito rin. Sobrang ganyan kasi pagpako natin. Ano? Lalo ko na to. Ayun na. Dapat sa. Hindi. Ano kung Hindi malaki ito magkasya. pa bukain eh. Oh, Ito na lang. Kuya Jong, Ah! hindi makasya. Tagilid. Hindi, basang-basang ka, naglungkol ka. Basang-basang ka. Hindi kasya. Makasalanan ka pa naman. Wag nang gilingan. Ayun. Amon talaga ay. Dito na. Bubo ka to eh. Bubuka. Ipak mo. Bubuka. Bubuka. Dito. Imang pagkuhan mo dyan. Bubuka. Water session lang. Ayan, biga. Iingatan ko. Kabila. Ready? Oo. Pantay mo dito. Amon na talaga. Sukatin mo na. Abangan mo yung dalawang. Program dyan. Ayan. Para may mapakuha. Puso. Muna buga oh. Time check. That's you. Yak lang, naglak na kami. Naglak na panglakit. Adi baga Dati laging kapiling at kasama ka. Ay! Tay, hilingan ko, tay. Sige, ko na. Okay na? Yeah.
Masuwi ako tay. Tapos, gini. Arga yan, arga yan. Ano ka? Bigyan pa ako sa luwa. Digdi, Hindi, dyan. digdi. Yan, dyan. Tawin na ito. Ini. Oo. Oh, bago. Bagong. Bagong bunutin. Repair, ito yan. Bagong tuwid. Sige na, ito ako. Ako na tres. Ay. Orang kong iwan sa matikyan. Palit. Yun o. Pagpunutaan. Palit ko na yun o di na. Ayun, kain yun. Palit eh. Di na. Ganyan na lang yan. Ganyan ang tago na. Bawa. Ay na bagaan. Uy! Ay! Ha? Bako pa sumartilyo utang kaya naglagapis ang ano, palitador si Vicente. Tol, pero ako niyan, tol. Dalawang man martilyo mo. Ito na yung mga bitroy. Gagalaw yan eh. Mga bago kayo ni Paco. Bagong gabuton. Bagong gabot. Bagong gabot, saka bagong gabot. Hindi. Amo na talaga day. Kanya. Dito na lang. Hindi. Testan mo dyan. Drone shot nga. Drone shot.
Manis eh. Hindi matigas ang dala ng tao. Pinan, Kabila. kabila. Patak-patak ka 20-20. Ha? Bili pa ako. Dito lang. Patak-patak. Hindi, ano? May pandayan digde. Piloy. May pandayan digde. Bandaya. Oo. Mabili. Bakal. Oo. Meron daw. Oo. Papandayan daw ng pako na. Para matuloy. Meron dyan nag-kilo. Meron talaga ng kilo. Dapat ko nakita ko. Muna pinagyan. Ay. Tama tiyo. Sari matiya mo doy. Yan, bago din yan. Bagong kalbot. Puro mga ido. Dublian. Tapos, bigyan na. Dito ano na. Kani. Papang sakit. Ini. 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 Palap. Ha? Hindi man na lang lang. Angin. Sarpo. Telyo. Klase. Muna tulak ka. Ha? Oh. Angin. Hindi ako daw. Sa kalimut ako. Kaliwiti ka tayo. Kaya mo? Kaya. Baba. Lumabas. Hindi yata ito dito. Una yung medya. Dalawang una yung medya. Tapos mo pa rin yun. Baba, baba. Kaaro ka ng pagpapagawa pa ako. Tadi yung... Gusto niya kung una yung medya. Tris pa rin niya.
Sabog pa rin. Sabog yung isa. Yan. Nabangan po na. Ito. Ayat sa pato. Harap, bro. Ambagan. Asan na yung concrete mill natin, Tol? Dana, pinako na. Ilan, kapag Oh. Ano mo naman pako? Namit tawad na bagapako. Gunong. Sa labas ng kain. May na, magkilaw kitikat nga.
ano, grabe. Kumutan. Yaw na ito. Baliktad pa. Baliktad pa. Puntahan, ano, sinila. Spartan. Hinayat yung maliliit. Sinabi na dinukuha. Ikinita niya. Unaw pa. Oo, pagkara. Aga. Ito pa. Bakit? Tawag nga rin. Hindi nagtuloy. Ito ko na ba yung nagkuminaon? Tanahiling na ginagad. Hindi pa. Yan. Oo, yun na yun. Sa likod. Ha? Last na yan. Ay, pwede naman pala lagyan pa doon. Kaya, bro. Sakman lang ano. Tarong ka lang! Naaloy mo pa ka doon! Ha? Ano na ito? Maya naman pa ako. Yan. Ganda. Ayan na. Medyo malambot. Hindi yan ampaw. Tapos maganda ito pang mahina pa. Ha? Angat maganda tabi ang binuwi mga ganda. Yan doon mo. Okay. Kaya mo? Paano mo na? Kung magpatuloy. Ano, udah na? Udah na? Yan na. Ha? Udah na, tama?
Amo na. Amo na, tapos na kami. Baba na ito. Ano? Ano, may ano dito? Buti na dito maghalo. Ganun din yan. Yan. Tubig. Aray! Halo ang pagkakahalo na lang. Yan ang Ingat ka lang, parin Jason. Yung abang niyan, pusok lang tayo. abang na hindi ka na. Hanap ka rin. Ikaw ka na din. Ayaw mo na magpare. Ika may gibukan mo takot ka. Iyo. Oh. Ay sa daw tol. Ha? Hiling ko tol. Ha? Hilingan ko kung hiling akong malalaglag. Baliran. Di, okay lang yung kahit naka-video kasi ano, pwede mo i-reverse, di ka masasaktan. Hulog na! Muna talaga si Piapolo. Ayan. Sugat. Hello. Ay, Okay na? pwede na yan. Ay, thanks God. Tay. Karpintero na ako. Ano ko? Thank you Lord. At natapos natin yung ating trabaho na walang nangyaring amo na. Ayan po at okay na yung poste. Yun. May forma na. Dalawang poste yung naporma namin tatay. Eh kanina dyan si tatay. Tapos ito. Amuay. Amuay. Siguro bukas siguro yung ano nito, yung pagbuhos. Bukas siguro. Ang oras na kaya. Tol, anong oras na tol? Ha? Anong oras? Ha? Time check, alas 3. Ano nga po, tapos kami ni tatay na maglagay nitong ano, nito maporma nitong poste dito sa taas. At siyempre, at grabe yung init kanina. At ngayon lang di sumakit yung ulo ko kahit sobrang init. Siyempre salamat at di sumakit yung ulo ko. Kasi
Kasi grabe talaga yung init kanina. At ngayon, medyo kumulimlim na. Medyo nga parang uulan. At tinuruan ako ni tatay kung paano maglagay ng mga forma-forma. At siyempre konti na lang. At matututunan din natin yan ng ganyan na ano. Kahit yung wala ng alalay. Kasi kumbaga sa mga araw-araw na gagawin dito, nag-aalalay tayo kay tatay kasi si tatay ay di pa gaanong nagpupukpuk yung kamay, masakit pa. Dapat pala ganito, pantay, sabi niya. Tapos mga lock, nakalak dapat. Kaso yung pag-alagay ng ano, yung nasa hulog, hindi pa natin yung tansyado. Hindi pa naman importante rin kasi pag wala sa hulog, mangyayari sa poste ay baka tagilid o di siya tuwid. Yun. Ako, salamat at natapos na naman natin tong araw na to na mayroon tayong nagawang kumbaga accomplishment dito sa bahay project. Yan po muli, nagpapasalamat ako sa mga viewers, sa mga sponsor na patuloy na nanonood sa aming mga vlog, sa lahat ng Team Paway Kuya Noli Vlog. Thank you at sana wag nga kayong magsawa. Lagi naman sinasabi na ganito, ganyan. Huwag masawa sa panonood. At yun, kasi dahil sa panonood nyo, dyan din kami nagkakaroon ng sahod. Kasi yun nga, kung di nyo panoorin yung vlog namin ay talagang wala kaming kikitain kasi wala naman kaming bayad dito sa araw-araw. Kumbaga, alam mo, nagtrabaho kami tapos di kami nag-upload, wala kaming sisweldohin kasi wala naman kaming bayad talaga dito sa paggawa nitong bahay na to. At yan po, pero ano, masaya kami sa ganun na pamaraan kasi nandito tayo sa ano, charity vlog, pabahay project. Paliwanag lang. Ayan, muli, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat at ingat po kayo palagi. Yun, bye bye. Love you all!